guys? I'm CM and we're back for another Beyblade video. Let's go! What we have today guys is Storm Pegasus 105 RF, but I think this is a fake one kasi sa Metal Fusion iba yung box ng pagkaagawa nila and different front to ngayon. So ito si Ginga, ito yung mga parts. So di ko nakaasahan na makakuha tayo ng rubber flat, at saka binuksan ko na pala to guys. So papakita ko naman sa inyo yung mga nakuha ko. So ito siya. So tama lang naman pagdating sa mga upper parts, no? So ito yung clear wheel, ito yung naka wheel, ito yung head, may logo ni Pegasus. Kung titignan nyo to is may kung ano-anong nakalagay dito. May track ni Ben K or ni Bull, may wide defense na tip na randomize. So meron ako dun sa mga gamit ko na rubber flat pero fake siya. So para makagawa ng parang rubber flat is nilagyan ko siya ng glue gun. Makikita niyo dyan. So may nakita ko sa YouTube na gumawa rin ito. So ginaya ko lang siya. So buuin na natin itong bay na to. So kunin na natin yung stock. So ito lang yan guys, si Storm Pegasus. So that's pretty much it. So next up natin is yung test pin nya. Tignan natin kung paano aandar tong kabayo na to, no? So let's go.